Igalang mo ang iyong mga magulang. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay humaba sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Exodus chapter 20 verse 12. Anak ko, huwag mong hamakin ang pagkastigo ng Panginoon, ni mapagod sa kanyang pagtutuwid. Sapagkat ang iniibig ng Panginoon ay kanyang itinutuwid, gaya ng isang ama sa anak na kinalulugdan niya. Proverbs chapter 3 verses 11 to 12. Ang mga kawikaan ni Solomon, ang pantas na anak ay nagpapasaya sa ama, ngunit ang mangmang na anak ay kabigatan ng kanyang ina. Proverbs chapter 10 verse 1. Linggin mo ang iyong ama na bumuhay sa iyo, at huwag mong hamakin ang iyong ina kapag siya ay matanda na. Proverbs chapter 23 verse 22. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ay matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako, upang sa iyong ikabubuti at ikaw ay mabuhay ng matagal sa lupa. Ephesians chapter 6 verses 1 to 3. Igalang mo ang iyong ama ng iyong buong puso, at huwag mong kalimutan ang kalungkutan ng iyong ina. Alalahanin na ikaw ay ipinanganak sa kanila, at paano mo sila masusuklian para sa mga bagay na kanilang ginawa para sa iyo. Ecclesiastes chapter 7 verses 27 to 28. Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 16. Linggin ninyo ako na inyong ama o mga anak, at gawin ninyo pagkatapos upang kayo'y maging ligtas. Sapagkat binigyan ng Panginoon ang ama ng karangalan sa mga anak at pinagtibay ang otoridad ng ina sa mga anak. Ang sino mang gumagalang sa kanyang ama ay gumagawa ng katubusan para sa kanyang mga kasalanan, at ang gumagalang sa kanyang ina ay gaya ng nag-iimbak ng kayamanan. Ang sino mang gumagalang sa kanyang ama ay magkakaroon ng kagalakan sa kanyang sariling mga anak, at kapag siya ay nagdarasal, siya ay didinggin. Ang gumagalang sa kanyang ama ay magkakaroon ng mahabang buhay, at siya na masunurin sa Panginoon ay magiging kaaliwan sa kanyang ina. Ang may takot sa Panginoon ay pararangalan ang kanyang ama, at maglilingkod sa kanyang mga magulang gaya ng sa kanyang mga Panginoon. Igalang mo ang iyong ama at ina kapwa sa salita at sa gawa, upang ang isang pagpapala ay dumating sa iyo mula sa kanila. Sapagkat ang pagpapala ng ama ay nagtatatag ng mga bahay ng mga anak, ngunit ang sumpa ng ina ay nagbubunot ng mga pundasyon. Huwag mong ipagmalaki ang kahihiyan ng iyong ama, sapagkat ang kahihiyan ng iyong ama ay hindi kaluwalhatian sa iyo, sapagkat ang kaluwalhatian ng tao ay mula sa karangalan ng kanyang ama, at ang ina sa kahihiyan ay kadustaan sa mga anak. Anak ko, tulungan mo ang iyong ama sa kanyang katandaan at huwag mo siyang pigatiin habang siya ay nabubuhay. At kung ang kanyang pangunawa ay mabigo, magkaroon ng pagtitiis sa kanya. At huwag mo siyang hamakin kapag ikaw ay nasa iyong buong lakas. Sapagkat ang pagpapagaan sa iyong ama ay hindi malilimutan. At sa halip ng mga kasalanan ay idaragdag ito upang itayo ka. Sa araw ng iyong kapigatian ay aalalahanin ang iyong mga kasalanan ay matutunaw din, gaya ng yelo sa magandang mainit na panahon. Ang umiiwan sa kanyang ama ay gaya ng kalapastanganan, at ang gumagalit sa kanyang ina ay susumpain ng Diyos.